Kain na tayo. Mangan tayon. Mangan tayon. Let's eat. Gutom na ako. Mabisin akon. Mabisin akon. I'm hungry. Anong ulam natin? Anya ti sidaan tayo. Anya ti sidaan tayo. What's our food? Pritong isda at pinakbet. Pinirito nga lames ken pakbet. Pinirito nga lames ken pakbet. Fried fish and pakbet. Maghugas ka muna ng kamay. Agbugko kapay ti imam. Agbuggo kapay ti imam. Wash your hands first. Sinong maghuhugas ng pinggan? Sino aginnaw ti plato? Sino aginnaw ti plato? Who will wash the dishes? Maglalaba ako ngayon. Aglabaak tatta. Aglabaak tatta. I will do the laundry today. Walisin mo ang sahig. Sagadam ata datar. Sagadam ata datar. Sweep the floor. May gagawin ako. Adda ti aramidek. Adda ti aramidek. I'll do something. Maliligo ako. Agdigusak. Agdigusak. I will take a bath. Nadulas ako sa banyo. Naipaglisak di jay banyo. Naipaglisak di jay banyo. I slept in the bathroom. Lalabas ako. Rumwarak. Rumwarak. I will go out. Gusto mo bang sumama? Kayat mo ti sumurot. Kayat mo ti sumurot. Do you want to come with me? Dito na lang ako. Dituyak laengen. Dituyak laengen. I'll just stay here. Saan ka pupunta? Adinno ti papanam. Adinno ti papanam. Where are you going? Anong oras ka uuwi? Anya oras ka nga agawid? Anya oras ka nga agawid? What time will you go home? Umuwi ka bago mag alas 6. Agawid ka bago alas 6. Agawid ka bago alas 6. Be home before 6. Nakakapagod maglakad. Makabannog ti magna. Makabannog ti magna. It's so tiring to take a walk. Magpahinga ka muna. Agi na nakapay. Agi na nakapay. Take a rest first.
Inaantok na ako. Makaturturog akon. Makaturturog akon. I'm sleepy now. Matutulog na ako. Maturog akon. Maturog akon. I will sleep now. Gigising ako ng maaga bukas. Agriingak tinasapan no bigat. Agriingak tinasapan no bigat. I will wake up early tomorrow.